Hey, what's up mga bubuig? Your Math Busy Friend is back for another video at pag-uusapan naman natin ngayon ay tungkol sa basic trigonometric integration. So ayan mga bis, no, part pa rin ito ng ating indefinite integration at papakita ko sa inyo muna yung mga simple problems, no, paano tayo mag-integrate ng mga may trigonometric functions, no, mga sine, cosine ngayon mga bis, no. Andito yung mga formula na gagamitin natin mga bis, no. Pag kayong mag-alala mga bis, no, kung alam nyo naman na yung mga formula sa derivatives ng mga trigonometric functions is madadalian kayo dito sa pag-memorize ng mga formulas sa integration mga bis, no? Kasi sabi nga natin, anti-derivatives kabaliktaran lang. Isipin niyo mga bis, no, yung sine, di ba? Yung sine, ang derivative ng sine, cosine, di ba? Ang derivative ng tangent ay secant squared. Ang derivative ng cotangent ay cosecant. So, ayun, nagbabaliktad lang siya mga bis, no? Kung alam niyo na yun, madali niyo na lang ma-memorize itong mga formulas naman for integration, mga bis, no? Aside from that, mga bis, aside dito sa mga formulas, ay sinasuggest ko na balikan nyo na ulit yung mga identities nyo, trigonometric identities nyo kung nakalimutan nyo na. Like Pythagorean identities, like double angle identities, half angle, sum, product. Yung mga yun mga bis, kasi mga bis, no, all throughout this course, no, ay gagamitin natin yan. Solve na tayo. So, ayan mga bis, simulan natin sa pag-solve dito, no? So, ayan mga bis, no? All throughout this video is gagamitin natin yung U-Substitution method. If hindi nyo pa napapanood yung video ko about that, nasa link down below at try nyo munang panoorin bago kayo mag-proceed dito kasi baka malito lang kayo, no? So, paano natin gagawin to mga bis, no? Isiset natin yung U natin as 2y. So, ngayon, kukunin na natin yung derivative ng u. Ano yung derivative ng 2y? That's 2. Huwag natin kakalimutan yung dy. Now, i-isolate ngayon natin yung dy, mga bis, no? Ibig sabihin, dy is equal yan sa du over 2. Paano to nakuha? Bumaba lang to sa denominator nito, di ba? Tinransfer lang natin yung 2 sa kabilang side ng equation. Ngayon, since alam na natin to, pwede na natin tong ma-solve, mga bis, no? Ilabas na lang muna natin yung ating constant, which is 5, para hindi tayo maguluhan, no? 5, and find the integral of sine 2y. Ang 2y mga bis ay equal to u. So, magiging sine u yan. Yung dy mga bis, ano yung value ng dy natin? That's du times du over 2. Ngayon mga bis, pwede nating ilabas yung 1/2 sa ating integral sign para hindi tayo malito, no? Para mas systematic. So, 5 over 2 integral of sine u du. So, kung makikita nyo, bis, nasa form na tayo ng sine u du, which is nasa formula natin. So, bakit ko to ginagawang U-Substitution, mga bis? Basically, mga bis, ginagawa ko yung U-Substitution para lahat ng mga variables natin dito yung maging u at makarating tayo sa formula natin dito. So, integrate na natin yan. 5 over 2. Ano yung integral ng sine u du? That's negative cosine u plus c. Negative cosine u plus c. Ngayon mga bis, hindi ito yung final answer natin. Ibalik ulit natin kung ano yung original value ng u, which is 2y. So that's gonna be negative 5 over 2. Nilabas ko lang yung negative sign. Cosine u, ang u natin ay 2y plus c. So basically mga bis, ito ang ating final answer mga bis, no? So ayun, kung sa tingin nyo ay pwede nyong magawa yung process natin ng di kayo nag-use substitution, well, it's good also mga bis, no? Pinapakita ko lang dito para alam natin kung saan ang pinanggagalingan nitong ating mga sagot, no, mga bis. So ayun, nilagay ko muna yung formula dito para kung sakaling hindi nyo pa na-memorize, madali nating ma-solve. So ayun mga bis, dito naman tayo, cosine x over 3. Sabi ko nga ulit, kailangan natin i-transfer ito sa form na cosine u du. Kasi hindi natin ito masosolve ng ganito lang. Unless, na-master mo na yan, hindi mo na kailangan gawin yung U-Substitution. Pwede naman yun mga bis, no? With a lot of practice, hindi mo na kakailanganing mag-U-Substitution in the future. I promise you mga bis, no? So for now, mag-U-Sub muna tayo. So let u be equal to x over 3. Derivative of u is equal to, anong derivative ng x over 3 mga bis? That's 1/3, di ba? Huwag natin kakalimutan yung dx. So, dx, i-isolate natin yung dx. Yung 3 pupunta sa taas. So, magiging 3 du. Okay, mga bis? So, ayun. Now, pwede na nating masolve to, mga bis, no? So, ayun. Then, find the integral of cosine. Ano yung x over 3 natin? That's equal to u. Cosine u. Ano yung dx natin, mga bis? Dx natin is equal yan sa 3 du. 3 du, yun, no? dx, 3 du. Parang sinubstitute lang natin. Kaya nga, U-Substitution, di ba? Ilabas natin yung 3 na constant. So, 3, and find the integral of
cosine u du. So, ayun mga bis, kung mapapansin nyo, nasa form na siya ng cosine u du So, ayun mga bis, kung mapapansin nyo, nasa form na siya ng cosine u du, kaya pwede na natin siyang masabi na the integral of cosine u du is sine u plus c, diba? So, magiging 3 sine u plus c. Pero mga bis, inuulit ko, hindi pa ito yung final answer natin. Kailangan nating ipalit kung ano yung original value ng u, which is x over 3. So, our final answer would be 3 sine x over 3 plus c. So, ito mga bis, ang ating final answer. So, ayun, diba? Kung nagigets nyo yung process, madali lang natin yan all throughout. So, ayun. Dito naman tayo mga bis, Pagkakita natin, paano to? Paano to mga bis, Since dalawa na sila, Wala naman tayong product rule, mga bis. Pero kung mapapansin nyo sa ating derivative, diba mga bis, Ano yung derivative ng secant x? Diba mga bis, ang derivative ng secant x ay secant x tangent x, 'di ba? Kung naaalala niyo mga bis, yun yung derivative. Ibig sabihin, kapag antiderivative, ikabaliktaran lang 'yan. So dito sa ating formula, kung mapapansin niyo, meron tayo ditong integration formula na sec u tan u is equal to secant u. Doon nanggaling yung formula na to. So ayun, binibigyan ko lang kayo ng background kung paano binibigyan ko lang kayo ng background kung paano nakukuha itong mga formula na to mga bis, para kung sakaling nakalimutan nyo, maaaring yung magawa to kahit nakalimutan nyo, di ba? So ayun, solve na natin to mga bis, Pero una sa lahat, kailangan natin i-transfer sa form na cosine, nasaan yun? Secant u tan u, So dapat maging u yung dalawang to. So para gawin yun, let's set u as 3x mga bis, Ano yung derivative ng u natin? Derivative ng 3x is equal sa 3. Huwag natin kakalimutan yung dx. Isolate ulit natin yung dx. Bale, du over 3. Nilipat lang natin yun, mga bis, So, ngayon, pwede natin tong integrate, So, magiging find the integral of secant u. Kasi nga, 3x is equal to u, di ba? Tangent u. At ang dx natin, mga bis, ay du over 3. So, magiging du over 3. Ngayon, may constant na naman tayong 1/3. Ilabas muna natin yung constant na 1/3. Bale, sec u tan u du. So, ayun mga bis, yung sec u tan u du, andito na yun sa formula natin. So, it is safe to say na ang integral nito ay equal sa secant u plus c. So, 1/3 secant u plus c. So, bale, 1/3. Ano yung value ng ating u mga bis? Ang value ng ating u mga bis ay 3x ulit. Huwag yung kakalimutan. Plus c. So, ayan mga bis. Ito na ang ating final answer. Di ba madali lang? Paano na to mga bis, Meron na tayong square dito. Wala naman tayong chain rule para sa integration. So, paano natin to gagawin mga bis, Ayan mga bis. Let's go back to algebra. Kapag may mga gantong sitwasyon, isang possible solution, kasi hindi naman possible sa lahat Kasi what if I say na raised to 10 yan, raised to 100, Hindi mo naman yan i-expand, di ba? So, kapag squared lang yan or cube, pwede mong expand yan. That's another solution kung paano yan mas-solve, di ba, mga bis? So, magiging tan y minus 1 times tan y minus 1. So, parang kapag hindi nyo pa expert yung square of binomial, expert yun para mas mapabilis yung setup nyo. Pero ngayon, magpo-foil na lang muna ako, So, ito magiging tangent squared y minus tangent y minus tangent y plus 1. So, bale, kapag in-square ko to, ang final answer niyan, mga bis, ay tangent squared y minus 2 tangent y plus 1. So, yun mga bis, pwede ko itong i-rewrite as the integral of tangent squared y minus 2 tangent y plus 1 dy. So, ayun mga bis, erase ko lang muna itong mga to, So, ayun mga bis, once na na-expand nyo, ay pwede nyo na silang integrate term by term, So, separate natin sila term by term para hindi magkalito-lito. So, first is find the integral of tangent squared y dy. Next is minus find the integral of 2. Yung 2 na constant, ilabas na lang natin. 2 tangent y plus the integral of dy. Nakalimutan natin yung dy doon, mga bis. So, pwede na ba natin siyang ma-integrate term by term? Tignan natin. Simulan natin to sa dulo. dy, madali lang ma-integrate yan. Tangent y, madaling ma-integrate yan kasi meron tayo ditong formula ng tangent
u or tangent y. Pero dito, tangent squared y. Mga bis, wala tayong integration formula na tangent squared. So, dapat i-manipulate na ulit natin itong tangent squared para pwede siyang ma-integrate. So, paano natin yon gagawin, mga bis? So, ayun yung sinasabi ko, mga bis, no, na kailangan nating balikan yung ating mga trigonometric identities. Diba, mga bis, meron tayong identity which is secant squared x is equal yan, mga bis, no, sa 1 plus tangent squared x. Diba, mga bis? Ngayon, mga bis, no, bali yung gagawin natin ay papalitan natin yung value ng tangent squared y dito. Kaya ng secant. Kasi mga bis, yung secant squared natin ay meron siyang formula for integration. It means pwede siyang ma-integrate. Unlike tangent squared na hindi siya mai-integrate kapag hindi pa siya na unlike yung tangent squared na wala siyang kaparehas na formula dito. So kung mapapansin niyo, wala kasi tayong tangent squared, 'di ba, mga bis? So ayan, transpose ko yung 1 sa kabilang side ng equation. Bali, secant squared x minus 1 is equal to tangent squared x. Yun yung ipapalit natin dito, mga bis, no? Bali, mga bis, itong tangent squared y magiging secant squared y minus 1. Diba, mga bis? So, ayun. Seseparate ko ulit sila term by term, no? So, magiging find the integral of secant squared y dy minus, kasi minus yon, the integral of negative 1, huwag natin kakalimutan yung dy, minus 2 integral of tangent y dy plus the integral of dy. Ayun, mga bis, pwede natin siyang integrate. Pero bago tayo mag-integrate, meron tayong pwedeng makancel, di ba? Ito, negative integral of dy plus integral of dy, negative, positive, cancels. Right? So, ayun, mga bis, no? Ready na tayong mag-integrate kasi pwede nang ma-integrate yung secant squared tsaka tangent y. Secant squared, may formula tayo, tsaka tangent. Ngayon, mga bis, ang tanong, gagamit ba tayo ng U-Substitution? Well, pwede rin naman. Pero, pwede naman ng hindi, no? I-assume na lang natin na yung y natin is u. Kasi, mga bis, dito, sa ating mga problem dito, no? Yung value kasi ng sign natin, mga bis, no? Ay meron siyang coefficient like dito. Yung y may kasamang 2. Yung x may over na 3. Yung 3 natin may kasamang x. Kapag ganun yung sitwasyon, yun yung point na gagamitin ng U-sub, mga bis, no? Pero kapag yung sitwasyon natin, mga bis, tulad dito, kung saan single variable lang siya, hindi na yun kailangan, mga bis, no? Hindi na yun kailangan. Mas mapapahaba lang yung solution nyo. Okay, so dito, mga bis, using our formula would be equal to, ang secant ay tangent, diba? So, magiging tangent y minus 2. Dito naman tayo, mga bis. Ano yung integral ng tangent y? Kung mapapansin nyo, mga bis, no, meron tayo ditong dalawang formula. Same silang tangent u pero magkaiba, no? Either negative ln cosine u or ln secant u plus c. Mga bis, no, kahit ano sa dalawang to ang sagot nyo, that is an acceptable answer pa rin, mga bis, no? Kahit ano sa dalawa na yan. So ngayon, pipili tayo. Anong gusto nyo, mga bis? Taas o baba? Siyempre, taas tayo, mga bis, no? So pipiliin ko yung negative ln cosine u. So, magiging negative ln cosine u. Ito, mga bis, absolute value yan, no? Absolute value u plus c. So, ayun, mga bis, ito ang ating final answer. Rewrite na lang natin yan. That would be equal to tangent y minus minus, magiging positive 2 ln the absolute value of cosine u plus c. So, bala ito yung ating final answer, mga bis. Alright, let's try another problem, no, mga bis. Alright, so dito naman tayo, mga bubuyog, no? Wow, paano natin to gagawin? So, paano nga ba? Paano, no? So, ayun, wag kayong mabigla pag ganito, mga bis, no? Katulad ng sabi ko, there are a lot of trigonometric identities. Kailangan yung goal natin as of now, bago tayo mag-integrate, i-simplify natin yung given na function para mas madali natin siyang ma-integrate. So, paano natin to gagawin? Gagamit ulit tayo ng ating mga identities, mga bis. Kung naaalala nyo ang ating Pythagorean identities, mga bis, no, diba? Sin squared x plus cosine squared x is equal yan, mga bis, sa 1, diba? So, ibig sabihin nito, kapag itatranspose ko yung sign sa kabila, edi magiging negative. So, ang value ng cosine squared x ay equal yan sa 1 minus sin squared x. Ibig sabihin, mga bis, no? Pwede natin tong ilapat dito. Kasi kung nakikita nyo, ito ay difference of two squares. Pwede tayong mag-cancel out dito. Wow, di ba ang galing? So, ayun, mga bis, ilapat natin dito. So, this will be the integral of 1 minus
sin squared x over 1 minus sin y. Saan nanggaling to ulit? Nanggaling siya dito. Pinalitan lang natin using the identities. Ngayon mga bis, no, pwede natin itong mas simplify. Diba? Ang 1 minus sin squared ay parang difference of 2 squares, no? So yan ay magiging 1 minus sin x times 1 plus sin x. Parang finactor out ko lang silang dalawa. Over 1 minus sin y. Alright, sorry. Y pala yung ginagamit natin, hindi x, no? Y yun, mga bis. Sorry, y dapat. So, ayun. Y dapat yan. Ngayon, mga bis, no? Kung makikita nyo ay makakancel na natin to, tsaka to. Kasi same lang naman sila, no? So, yung natira the integral of 1 plus sin y, no? Huwag natin kalimutan pala si dy, no? Yon. Makakalimutin akong tao, no? Makakalimutin ako. Huwag nyo kakalimutan yun. Baka mali kayo ng prof nyo, sayang naman yung points, no? So, ngayon, integrate na lang natin sila term by term. The integral of dy plus the integral of sin y dy. So, ayun, madali na lang to mga bis. Ang integral ng dy ay y, di ba? Kasi nga, parang integral of 1 lang yun. Plus, the integral of sin dy, mga bis, no? Sin, magiging negative cosine. So, hindi yun plus. Negative cosine y plus c. Ayun mga bis, ito na ating final answer. Di ba ang dali? So, ayun mga bis, last problem na tayo. Medyo complicated to ngayon, no? Kung mapapansin nyo, sin squared x, cosecant squared 2x. So, di ba yung cosecant, mga bis, no? Kung naala nyo, ang cosecant is equal lang sa 1 over sin. So, kapag tinranspose ba natin, pwede nating makancel yung mga sin. So, try natin i-transpose yan, mga bis. So, this is finding the integral of sin squared x over, so magiging sin yung cosecant natin. Pupunta nga lang sa denominator. Magiging sin squared 2x. Pwede natin siyang makancel. Hindi. Mali mga bis. Bakit? Kasi ito, 2x, ito x lang. Hindi natin siya pwedeng makancel. So, anong pwede natin gawin? Kung makikita nyo dito, nilagay ko dito yung mga double angle identities, no? So, dito, ang sin 2x, mga bis, ay equal yan sa 2 sin x cosine x. So, pwede natin i-substitute yun, mga bis. So, ito, magiging sin squared x over, ang sin 2x, mga bis, ay equal yan sa 2 sin x cosine x, mga bis. Pero huwag kakalimutan, naka-square to, di ba? Square yon. So, ayun, i-square muna natin to, mga bis. This is the integral of sin squared x over, magiging 2 square is 4, magiging sin squared x, magiging cosine squared x. Ngayon mga bis, pwede na tayong mag-cancel. Ang sin squared makakancel, ang sin squared makakancel. Wow! Magic! So, ayun mga bis, no? Ilabas lang natin yung 1/4 na constant para hindi tayo malito. 1/4 and the integral of 1 over cosine squared x. Ngayon, problema na naman to mga bis. Wala tayong 1 over cosine squared dito. Di ba? Wala. Cosine lang yun. Wala tayong 1 over cosine squared. So, papalitan ulit natin to mga bis. Kung naaralan nyo ulit, no? Yung may identity tayo, no? Na secant x is equal to 1 over cosine. So, ito, magiging secant yung cosine natin, mga bis. So, this would be equal to 1/4 the integral of secant squared x dx. So, kakalimutan yung dx pala doon. So, ayun mga bis. Ngayon, pwede na natin siyang ma-integrate kasi meron tayong secant squared na formula for integration, which is magiging tangent u na lang siya. And u is x, di ba? So, ngayon, ang sagot na lang natin is 1/4 tangent x plus c. Di ba? Ang dali mga bis. So, this is our final answer, di ba? So, ayun mga bis, no? Minsan, it looks complicated, pero yun nga, kailangan muna na. So, ayun mga bis, step 1 is kailangan muna natin silang i-transform, no? Baguhin natin yung formula using identities, using trigonometric identities. At kung sa tingin nyo ay pwede nang ma-integrate term by term, that's the time that you will gonna apply the integration formulas. So, ayun, kailangan ito ng mastery pa rin ng mga topics nyo sa pre-calculus, which is trigonometric identities para ma-solve yung mga bis. So, that's it mga bubuyog. Kung may mga natutunan kayo, kung may mga katanungan kayo, feel free to comment down below at sasagutin natin yan. Please like, share, and subscribe. Bye-bye, mga bis.